Alright guys. Guys, nasa Cheeseburgeran sa iskina Macroville ba atong sihon ni sa una nag-ari ko dre. Nag-20 pang burger ka, nag-25 ng new hot rod. Ano yung burger? King's Juicy Burger Steak. So, wala, mag-burger taron. Bay man 25 pesos na burger bay. Dire. Mana 25 pesos bay. Spicy gid yung sauce da. Oh. Ani bay, barato na burger. Dito sa iskina Macroville bay, kanang padung sa Ayala. Doon sa kampo. Ningaw kayo ng snacks, barato, makabusog. Hindi ka kansi silang mga kuwan, siksik kayo sa palaman. So let's keep on supporting mga small vendors atong silingan, di ba? And kung mamagdahan ipa-picture na ako na suki na niyo, let me know para atong bisitahon ug atong tilawan. Thank you so much for watching. Unsa mong oras sa abre? Alas 3 sus. Hantod. Alas 6. Mana ilang schedule? Alas 3 sa hapon hantod alas 6 sa gabi. Buntag alas 6 sa gabi. Hapon. Oo. So tulo rin ka oras de. Snap time. Mana, bye bye.